Kahapon, si Matibag, kinasuhan ako. Inciting to sedition. Inciting to rebellion. Bigyan natin siya ulit ng dahilan para kasuhan ako today. Gusto niyo yan? Alright? Kinakabahan yung mga nakaupo sa harap. Si Mike, ang dami ng kaso. Nakasuhan rin yan kahapon eh. Nakasuhan rin si Senator Marcoleta. Para takutin kayong lahat. Pero natatakot pa kayo! Natatakot pa kayo! Alright! Maganda yan! Kapag sinabi ko matibag, sagutin ninyo yung damdamin nyo sa kanya. Pwede niyong sabihin, I love you. Or pwede niyong sabihin ng ibang bagay, okay? Lakasan ninyo, ha? Hindi yon inciting. Kasi tinatanong ko kayo, sumasagot lang kayo. Freedom of speech yun, di ba? Alright. Matibag! Alright. Isa pa. Lakasan ninyo, ha? Matibag!